Dito ka pala, boy. Oh, di ka nga. Ada yang menunggu. Sada nyo, din agad po. Ila ba na? Kani? Sumen? Jaya ta? Di na? Pero dapat dira. Diba? Mag-online selling ka ba, guys? Mag-online selling ba kayo, guys? Kikita na kayo, may tip pa, diba? So, what's up, guys? Good morning, good morning. Alright. So, ngayon, guys, ay magdi-deliver tayo ng mga items ng or accessories ng motorsiklo or at helmet, accessories ng helmet, diba? So gusto ko lang i-share sa inyo, guys, kung malaki ba talaga kita sa pagiging online seller. Based on my experience, guys, no, sa pagiging online seller ay malaki talaga yung kita pag masipag ka, diba? Parang ano lang yan, katulad ng sinabi ni Mr. Chinkitan sa mga nakakakilala sa kanya, no, sa yung YouTube channel niya ay about sa business, negosyo. So marami kayong matututunan kay Mr. Chinkitan. Sa kanya ako kumukuha ng power o inspiration sa pagbebenta, sa pagsisipag para kumita, para makaahon sa kahirapan. Alright. So yun, guys, no, gaya ng sinabi ni Mr. Chinkitan ay ingay mo to. Malaki ba talaga kita dito sa pagiging online seller o pagiging pag-online selling? Ang sagot ko dyan, guys, ay depende sa inyo, depende sa diskarte ninyo. Kung gusto nyo malaki yung kikitain nyo, malaki talaga. Depende sa ano talaga, guys, depende sa diskarte nyo at sa sipag. Yung kinikita ko pala, guys, sa isang araw, no, madalas na kinikita ko sa isang araw ay naabot ng 500 to 1,000. So pinakamaliit kong kinikita sa isang araw ay nasa 300. Hindi nakasama yung gasolina dyan, 200 lang. 200 or 300. Hindi pa kasama yung gasto dyan. Tapos madalas yung kinikita talaga ay 500 to 1K. At pagpalagay natin, no, sa isang linggo, may isang araw ako dyan na kumikita ko ng 2,000 to 5,000 sa isang araw lang yan, Tapos sa isang linggo may araw din namang hindi ako kumikita, zero, as in zero. Tapos yung 5 araw na natitira, dyan ako kumikita ng 500 to 1K sa 5 araw na yan, 500 to 1K sa isang araw sa loob ng 5 araw. Ang gulo. So kaya na mag-isip, guys, no, kung ano yung sinasabi ko. So yun na yun. Malaki talaga kita, guys. Siyempre pag marami kang binibenta, malaki yung kita mo. Pero may iba naman na isang item lang yung pinopokus nila, isang item lang yung binibenta nila, pero kumikita sila ng malaki, di ba? Pero itong sa akin ay motor parts, kasi ito motor parts
accessories yung binibenta ko. So, marami. Iba't iba. Kasamahay natin guys, yung kinikita ko sa isang linggo ay maabot ng pinakamaliit 4,000 siguro. 4,000 pinakamaliit na yan isang linggo. So pinakamalaki nasa 7K. Pinakamalaki na siguro 7K sa isang linggo ko. At share ko na rin sa inyo guys, no, yung kikitain ko pala ngayong araw ay nasa 4,000. Secret lang natin yan. Pero yun nga guys, yung kikitain ko ngayong araw 4,000. Isang araw lang to, kumita na ako ng 4,000. So hindi sa pagmamayabang guys, gusto ko kayong i-encourage na baka gusto nyo magbenta online ay pwede yan guys. Depende na yan sa inyo kung masipag kayo. At syempre pag nagbebenta kayo guys, huwag yung benta lang ng benta. Tingnan nyo yung quality ng binibenta nyo para hindi kayo mabalikan ng mga customer. Kasi masarap kasi magbenta guys pag yung customer mo ay satisfied ba, kung tawagin satisfied, saka walang kaba ba. Pag yung binibenta mo ay mabuti at alam mo maganda yung kalidad. Alam nyo guys, yung kagandahan ng pagiging online seller, pagiging pag online selling ay paminsan-minsan may mga tip. Saka hawak mo pa yung oras mo. Ikaw yung delivery boy, ikaw yung amo. Diba? Ikaw yung manager. Hawak mo yung oras mo ba? Ikaw lahat. Kamote rider. Alam nyo guys, yung mahirap sa pagiging online seller, yung retailer ka ba? Yun yung mahirap. Yung bibilhin mo yung item sa supplier mo, yun yung mahirap. Tapos yung ibebenta mo ba, ibebenta mo ulit sa mga buyer na bibili. Tapos pag hindi kinuha, yun, tabla ka na. Yun yung mahirap. Grabe, ang init. So hot. Magkakamuti muna tayo ngayon kasi traffic talaga eh. Sorry. Magkakamuti lang po. Sorry po talaga. So guys, yung sasabi ko palang 4,000 yung kikitain ko ngayong araw ay 5 customer yung pagdideliveran ko lang, no? So nadeliveran ko na yung 2 at pangatlo itong pupuntahan ko ngayon, may 2 pa mamaya. So kikitain ko talaga ay 4,000 na higit. Ngayon lang to, isang araw lang talaga to guys, 4,000. Hindi ako nagyayabang guys ha, gusto ko talaga kayong encourage ba, mag online selling kayo. Gawin nyo lang sideline, huwag nyo sirusuhin, kikita talaga kayo. Grabe ang init. May motor ka man o wala, kaya mo mag online seller. Kasi ako noon guys, nag-online selling talaga ako noon, kahit wala akong motor. Commute lang ako, naglalakad paminsan.
Grabe noon talaga guys, wala talaga akong motor. Tapos nagde-deliver pa rin ako. Saka kahit wala akong motor guys, nagde-deliver. Grabe talaga yung noon. Eh di wow! Tatawa ako ngayon. Ginawa ko noon. Kaya lang, nakakapagod pag wala kang service mo. Yung nagko-commute ka lang ba, nakakapagod din. Gaya noon. Grabe yung sakit sa paa. Yung lalakad-lakad ka lang ba. At saka, share ko na rin. Ito palang motorsiklo ay bunga ito ng pagiging online seller ko. Saka itong camera ko, SJ8, kinita ko lang ito sa pagiging online. Itong helmet ko, jacket, gloves, madamit, sapatos, pantalon, kinita ko lang talaga ito sa pagiging online. Online seller talaga guys. Halos lahat ng gamit ko kinita ko sa pagiging online seller. Sana ay na-engganyo ko kayo no, mag-online seller. Uy, banggaan no. Tartay, may mga karga pa namang itlog. Ingat-ingat. Ingat guys, ingat. Ingat sa pagmamaneho natin no. Kawawa. Tatanda pa naman yun na disgrasya. Buti gas-gas galos lang siguro yung tinamo ng rider. So dito yung meeting place namin sa Ipunan ako nag-deliver ngayon. Yakap yung TM sir, dagdag sir. Forman niya ni Be. Pili na ka CC sir? 300? 400? Salamat sir ah. Apa rin Jace day? Salamat sir. Ganda ng KTM guys ba? Kaya nataga tayo mga 400cc. Pabigay naman dyan. Wow! So ayun guys, yun yung pangatlong customer ko. Pangapat nga yung sundalo naman pupuntahan ko. So hindi ko na i-video guys no, hanggang dito na lang. Maraming salamat guys sa panonood sa ating video no. I hope no, naengganyo ko kayo magbenta-benta online. I hope nag-enjoy kayo sa ating video sa panonood no. So maraming salamat guys sa panonood. At yun talaga yung pinaka-purpose ko nitong video, ay gusto ko kayong hikayatin na mag-online, magbenta-benta. Sayang din guys, pangdagdag na rin yan sa pangaraw-araw nyo, pangaraw-araw natin, diba? So yun guys, inulit ko guys, salamat talaga guys, no? Salamat. At kung gusto nyo itong video guys, huwag nyo lang click lang naman, mag-subscribe naman kayo. Palike na rin guys, share, at pindutin naman dyan yung bell button para updated kayo palagi sa aking bagong video. So alright, thank you. Video.